Alright, good afternoon. Practice gaming. Ayusin mo ha. Tingnan mo kaliwat kanan na palagi. Huwag kang tatawid pag hindi ka sure o kapag alanganin. O sige, sabayan kita. Libre na dito sa kaliwa, no? Pagkatapos nung dilaw na single sa kanan, pasok tayo dun sa pinaka slow na lane. Sige, pasok. Partida, wala pang flasher yan. Sorry, I forgot. Kamote ka talaga. Wala kang flasher. Pag may tanong ka, pag may nakalimutan ka, sabihin mo sa akin ha. Maintain ka ng speed ng 50 lang. Dapat mo na malaman. Balik ka dyan sa slow lane. Alright, tara. Ayos. Side mirror mo naka-adjust? Okay. Sige, spot ako dito para hindi ka nila mahagip. Use your flashers all the time bago ka lumiko. Right lang. Bye-bye. Bye. Maambon ning. Oo nga eh. Tuloy. Takbo ka ng 60. Sige, yan na yung ulan. Bagong hugas pa naman yung Aerox, pati tong Raider kahapon lang. Tugasan mo pala yan. Ha? Tugasan mo pala. Oo. Ano? Sige. Unahan mo yan, nasa harapan mo. Unahan mo yan. Paulan tayo. Kaya mo pa? Sige. Pag masyadong mabilis, bagal ka lang. Huwag kang masyadong confident. Masarap mag-drive, no? Kinakabahan ka pa? Hindi. Okay. Sige. Ingat ka. Ingat ka. Tayin kita dito. Sa tingin mo ma-overtaken mo ba yung van sa tabi mo? O alanganin? Hindi na. Kapag alanganin, wag mo lulusutan ha. Okay. Sige. Nakakontrol mo ba na maayos? Sige, diretso ka lang ha. Huwag kang hihinto. Diretso ka lang. Mauna kayo. Kasi may mga sasakyan kang kasabay. Diretso ka lang. Galing oh. Lapit na pala DK. Okay, bago kumanan, bumaba ka na ng slower lane ha. Para hindi ka makakat. Ingat ka. Flasher. Dito na tayo. Galing. Sige, doon tayo sa pinakadulo. Galing oh. Bertikan ko to ha. Sige. Bertikan mo lang. Bye. Bertikan mo naman ako. Yeah. Balita ko magaling ka na daw eh. Kaya kung ka na, bagal mo. Ay pala nga oh. Oy, ingat ka. Ilan ang takbo mo? Bilis mo na. 70. Likod ka pa dyan ha. Ako naman overtaken mo. Hey. Hindi muna ako ma-overtaken. Ingat ka. Uy, bilis oh, idol. Sticker idol. Sticker. Habulin mo muna ako. Sticker idol. Idol, sticker.
tabi na tayo. Kaya mo na pa mag-rider? Sabi na tayo? Doon na lang sa dulo. Sige. Galing oh. Oops, intersection. Uy, masunurin oh. Bait ah. Paano kung dito ko ma-overtake? Saan? Ay. Napakaganda. Di ba kung sinuong natin yung ulan, wala palang ulan dito. Oo nga eh. Buti di tayo muwi. Alright, that's so relaxing. Mas relaxing ako. Relax ka dyan sa Aerox. Nandito yung mga friends mo, slowly ka dito ha. Saan? Nandito yung mga friends mo, kita ko no. Tyra? Pero, go. Eh, hindi.